Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mavic, tambalanista mula dito sa Malasiki, Pangasinan. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Hayaan po ninyo na ibahagi ko ang aking kwento. I got married in 2019. 6 na buwan pa lang kaming kasal nang malaman ko na may iba palang karelasyon ng asawa ko habang girlfriend niya ako. Nahuli ko ang mga messages sa messenger. Ang sakit, tambalan. Feeling ko, nagoyo ako. Feeling ko nagkamali ako ng lalaking pinakasalan. Pumalpak ako sa pagpili ng lalaking makakasama ko habang buhay. I felt betrayed. Hindi ko alam kung paano niya ako nagawang lokohin, samantalang I was faithful to him. Aside from talking to my husband, kinumpronta ko din yung naging babae niya. Minessage ko at nilabas ko ang lahat ng puot na nasa puso ko. Hindi ako sinagot. Instead, she blocked me. Minessage ko yung office mates nila dati, deadma din. Ang sama lang ng loob ko kasi alam naman nilang may girlfriend, kinonsinti pa nila. Sana man lang sinabi nila sa akin para hindi ko na pinakasalan. Kalaunan sinabi ko sa mga biyenan ko ang kalokohan ng asawa ko. Ang sagot, tanggapin ko na lang daw dahil ako naman ang pinakasalan. Utang na loob? Utang na loob ko pa na ako ang pinili. Mula noon, hindi na ako nagsabi sa kanila ng saloobin ko. Dahil parang sasabog ang dibdib ko sa sama ng loob, hininga ko sa mga magulang ko ang sama ng loob ko sa asawa ko. Ang sabi nila, patawarin ko na lang daw at tanggapin ang nangyari dahil mag-asawa na kami. Sariwa pa yung sakit kaya hindi ko magawa ang payo nila sa akin. Sinubukan ko namang mag-move on. April 2020, may nag-chat sa akin at humingi ng pasensya sa nangyari. Alam ko na siya yung babae ng asawa ko nung girlfriend pa lang niya ako. Hindi siya nag-sorry. Humingi lang ng pasensya. Hindi ko tinanggap ang paghingi ng pasensya. Pinagsalitaan ko siya ng masasakit. Tunay na binago ako ng unfaithfulness ng asawa ko. Nagkaroon ako ng anxiety at depression. Hindi na ako expressive. Naging mailap at malayo ang loob ko sa asawa ko. Nawalan ako ng tiwala sa mga tao sa paligid ko. Madalang na akong magsimba. I was demotivated sa trabaho. Napabayaan ko din ang sarili ko. Nawala yung spark at saya sa mata ko. Samantala, yung mga taong nanakit sa akin naka-move forward na at masaya na sa mga buhay nila. Hindi man lang nila ako binigyan ng closure. Hindi man lang sila nag-sorry. Iniwan nila akong sugatan. Ayokong mamatay na punong-puno ng galit ang puso ko. Tambalan, it has been 3 years, pero ang sakit pa din. I am still traumatized. Ano po kaya ang dapat kong gawin para tuluyang mag-heal
at para gumaan ang loob ko. Salamat sa inyong payo, ang inyong tambalanista since 2012. Mavic. Yan. Hi, Mavic! How are you? Ang tanga ng tanong no? Nag-hurt na nga. Ang tanga yung yung taong yung may pinagdadaanan na matindi, tapos tatanungin, kumusta ka na? Yung kitang-kita mo ng mugtong-mugtong correct, yung mata. diba? Tapos tatanungin ko, kumusta, diba? Diba? Hindi. Pero I mean, it's just something that we'd like to ask you kung kumusta ka. But obviously, hindi ka pa okay. It's been 3 years ka mo, pero hindi ka pa nakaka-move on, hindi ka naka-move forward. Talagang merong parte ng brain mo na pumitik, 'di ba? May mga ganun talaga eh. At hindi naman namin ikaw masisisi kasi talagang feeling betrayed ka at feeling mo wala kang kakampi kasi lahat ng tao parang sige na lang, patawarin mo na lang as if ang dali-dali naman magpatawad, 'di ba? Hindi naman talaga madaling magpatawad. Kayo kaya, sa inyo kaya mangyari, 'di ba? Yung mga ganun, ang dali laging sabihin, patawarin mo na, kalimutan mo na, hayaan mo na, 'di ba? Sa totoo lang ang daling sabihin. At sa totoo lang din talaga at sa true lalo, napakahirap na gawin. Kaya yung nararamdaman mo, lahat ng nararamdaman mo, Mama Vic, ay valid. Yung hurt, yung pain, yung anxiety, yung depression, yung na-demotivate ka, valid dahil nasaktan ka kasi talaga eh, 'di ba? Pero, Mavic, sa'yo na din mismo nang galing na yung mga tao sa paligid mo, lahat ng mga taong involved, masasaya na sa buhay nila. 'Di ba? Kapag kinitingnan mo ang mga Facebook post nila, talagang naka-move on at naka-move forward na talaga sila. Ang lalakas pa ng mga tawa. So, ibig sabihin dito, Mavic, talagang ikaw dito yung lugi. At yun yung lagi nating sinasabi, mahirap man po talagang gawin, pero yun po yung isang paalala na kapag ka ikaw yung nagdala nung burden of bitterness, yung galit, ang lugi dito ay ikaw, hindi sila. Correct. Masayo yung kalugian, hindi sila. Kasi nga ikaw nga mismo nagsabi, di ba? Napatunayan mo, lahat sila okay na sila. Ikaw hanggang ngayon, hindi ka pa rin okay. Correct. So, hindi madali yung sasabihin namin na tulungan mo yung sarili mo, yung mga ganyan. Pero, ang importante is to take the first steps. Yes. Baby steps, hindi naman kailangan agad-agad. Santa-santita ka na magaling ka na magpatawad, yung mga ganon. Hindi naman namin sinasabi yung ganyan. Pero yung baby steps lang. Paunti-unti. Kung di ka na pumupunta sa simbahan, unti-untiin mo. Yun yung unahin mo. Pumunta ka sa simbahan. Ganyan. Yung isumbong mo. Oo. Diba? Kay Father. Yan, Sumbong diba? mo sa Diyos. Mga ganon. Again, we acknowledge your emotions. The burden within you. Correct. Ano yan? Valid yan talaga. Oo. Pero since kailangan mo ngayon ng motivation, ibibigyan namin ng diin dito na tulungan mo yung sarili mo. Yes. And hindi lahat ng tao ay may kalakasan ng loob na magpatawad. Hindi lahat ng tao ay may kumbaga kayang tanggapin ang nangyayari sa kanila. Pero yun kasi yung dapat mong gawin. Again, 3 years na rin yung nakalipas. Correct. Mahabang panahon yun. Yung maka-experience tayo ng pain, okay lang namnamin minsan. I-process minsan. Kasi may nakukuha tayo dyan. Pero kung ganito na katagal, medyo may kailangan ka talagang gawin. Correct. Huwag mong hayaan na ang negative emotion na ito, ang 'di ba, kainin ka. I mean, nalamunin ka ng emosyon na ito. Tama. May kailangan ka nang gawin. Oo, 'Di ba? meron talaga. Hindi mo lagi pwedeng isisisi sa ibang tao. Oh yes, malinaw naman na kasalanan nila. Sila yung may kasalanan ng lahat ng ito. Pero, 'di ba, kung i-allow mo nakainin ka ng negative emotion, ng negative anumang negativity na nangyayari, 'di ba, outside, I mean within your environment. Ikaw talo. Ikaw ang magdadala niyan. Correct.
ikaw yung, totoo, mapapraning ka sa madaling salita at hindi makakatulong para sa sarili mo yun. So, yung sinasabi ni partner na baby steps, sige, isa-isahin natin. Isa lang. Diba? Kaya mo bang tanggapin na wala na? Kaya mo bang tanggapin na hindi na kayo? Hindi na sila, di ba? Sila pa din. Ay, sila pa rin Oo. ba? Chismis. Dagdag bawas. So, Sila pa rin. ang hindi Niya lang matanggap na yung panloloko. Yung panloloko. Actually Okay. nga yung issue niya, kaya siguro ang dali para sa mga tao sa paligid niya na sabihin na patawarin mo na kasi ikaw naman yung pinili. Kasi yung discovery of meron palang naging girlfriend habang girlfriend siya. Hindi pa sila nagpapakasal. So hindi yung nung kinasal sila sa kanang babae. Ng babae during nung magjowa sila. Okay. Kaya siguro yun yung nakakapagparaning sa isip niya na parang Niloko mo ko. So ano yung kung alam ko sana hindi na kita correct. pinakasalan. Oo, 'di ba? Naman manloloko ka naman pala eh. 'Di ba? Yun yung Oo. tsaka yung possibility na na kahit asawa na kita lolokohin mo ko, biglang nagkaroon tuloy ng posibilidad sa utak niya na ganun kasi nga ginawa mo nga nung mag-girlfriend na magjowa pa lang tayo eh. What will prevent you from not doing it again? Oo. So in this case, 'di ba, ang tanong, kailan mo siya patatawarin? Patatagalin mo pa ba yung burden? Yan. Diba yun yung kailangan mong matutunan sa sarili mo? Matutong magpatawad. Kasi mahaba na eh. Tama. Kung nagsisi na naman yung asawa mo, pasensya ka na, ina-admit ko yung pagkakamali ko and I promise not to do that anymore. Ganyan. Diba? Ang gagawin ko para, diba, anong gusto mong gawin ko to make you feel better? Correct. Kung gumawa naman siya ng mga ganong steps at diba, Oo. humingi na rin ng pasensya yung babae. Oo. Diba? May mga tao talaga hindi marunong mag-sorry at kailangan din natin tanggapin yan. 'Di ba? In Pero, fairness naman, hindi ko alam kung anong difference ng pasensya mo Oo nga at eh. saka Para sa akin sorry. yung paghihingi ng pasensya is also an admission of guilt. Oo. At saka paraan din yun para mag-sorry sa'yo. Humingi siya ng pasensya eh. Pasensya ka na ha. Oo. Ganun na din yun eh. So, alam mo yun, wag mo nang i-overthink na humingi lang siya ng pasensya, hindi siya nag-sorry. Yun din yun eh. Oo eh. Ibig Correct. sabihin, in-acknowledge niya na may mali siyang ginawa, na dapat sana hindi niya ginawa, pero ginawa niya, kaya humingi siya ng pasensya. Totoo, yung sinasabi Oo. kanina na hindi madaling magpatawad. Oo, hindi Totoo. madaling magpatawad lalo na kung malaki ang kasalanan, pero kailangan mong magpatawad. Kailangan mong mag-baby steps towards Yes. it kasi hindi pwedeng for the rest of your life, ganyan ka. Ikaw Totoo. talaga yung lugi dito. Ulitin namin ha, ang saya-saya nilang kumakain ng crispy pata ngayon. Ang aga-aga pero crispy pata yung ulam nila, ang lutong-lutong. Totoo. 'Di ba? So ibig sabihin, hindi ka nila iniisip. Isipin mo 'yun, hindi ka nila iniisip. Pero ikaw, yung utak mo is full of them. Sila yung nasa utak mo, pero ikaw hindi ka nila iniisip ha. Ganon ka kalugi dito. Ang dami mong Oo. ang daming multo sa katawan Dami. mo. Dapat mo silang paalisin isa-isa. Truth. Hindi biglaan, pa isa-isa. Correct. Baby Diba? steps nga talaga tayo. Yung paraan ng pagpapatawad, ikaw yung makakatansya niyan. Again, hindi madaling gawin, pero kailangan mong gawin. Correct Ang ka. magpatawad. Di ba halimbawa sa mga kaibigan natin, minsan may mga kaibigan tayo ang laki ng kasalanan sa atin. Pero wala tayong choice kundi patawarin sila kasi ganun naman tayo. Maraming tao nagkakasala sa atin. Tayo naman may kasalanan din, pero Correct. tinatawad tayo ng ibang tao. Di ba? So tayo din, yung mga tao nagkasala sa atin, patawarin na natin. Di ba? Yung kinupitan ka ng kaibigan mo ng 100. Huling pera mo na. Oh, 'di ba? Hanggang kailan ka maiirita dun sa 100, 'di ba? Yes. Hanggang kailan mong bibit-bitid yang sama ng loob na 'yan. Totoo. Oo. Yung kaibigan mo na akala mo kaibigan pero inahas yung jowa mo. 'Di ba? Patawarin mo na sila. Kasi tama yung sinabi ni partner, ikaw yung magdadala ng burden na yan. Alam mo, partner, meron akong nabasa na article, Demons of Depression. Ang nagsulat ng article na ito ay si Exorcist Monsignor Stephen Rossetti. Ayan. So malamang taga ibang bansa, Rossetti kasi. Oo. Pag dito sa Pilipinas, Rojas, Yan. Roses, Yan. yan. Pero pag Rossetti, yan. Oo. Parang kumakain ng fettuccine, spaghetti ninini. Yan. Diba? So, Pizza nini. So, yan. taga-Italy to. Italy, yan. Siguro. So, siya? Isa siyang monsignor at isa din siyang licensed na psychologist. At sinabi niya na, madami na siyang na-treat na iba't ibang mga tao na
na clinically depressed. Mm-mm. Merong iba't ibang types of depression. So, ang punot dulo dun sa article, ang sabi niya, bilang licensed psychologist din siya, sabi niya, when someone is depressed, ang unang gagawin is, of course, to suggest a mental health professional. Diba? Yun naman. At yun naman talaga ang gagawin nila. Pupunta sila sa mental health professional. Kasi yung, may kasamang psychotherapy, may ganon, tsaka may kasamang gamot. So, magandang combination yon. So, yan, yung admission na kailangan mo ng tulong. Importantations. Pero meron din siyang sinabi doon na, but if that doesn't work, yung pagpunta sa, yung nakikipag-usap ka sa mental health practitioner, o kaya may mga, kung hindi mo kayang pumunta doon, wala kang budget, may mga kinakausap ka pero hindi nakakatulong, naniniwala itong Monsignor na ito na merong tinatawag na demonic presence. 'Di ba? Kaya nga 'di ba dati parang sinasabi natin na ang buhay ay parang spiritual battle siya between good and evil. Parang ganon. So, ang importantations, kaya yung sinasabi nating baby steps na sa tingin ko lakihan mo na yung steps towards the church or kung saan ka man, kung ano man ang iyong reliyon. ng peace, comfort, ganon. and happiness. Hanapin mo yun, tas i-guide ka nila para matanggal yung demonyo na yan sa utak mo. Ganon, kasi dinedemonyo ka talaga eh. Yun talaga yun. At yun yung gusto naming sabihin sa'yo, ano pangalan niyo, partner? Patring. Patring. Mavic, kaya na. Gusto namin sabihin sa'yo, Mavic, huwag mong hayaan, kasi 3 taong ka nang nadedemonyo eh. Demonic presence yan, yung negativity, ganyan. Huwag mong hayaan na manalo yung demonyo. Kasi pag hinayaan mo pa at hindi ka talaga lumapit sa simbahan or hindi ka lumapit talaga sa, to someone that you will cling on to, faith, diba? Faith. It's like letting the demons win. 'Di ba? Ayaw namin mapunta ka doon. Correct. Oo. So, please help yourself. Correct. Tulungan mo yung tama sarili mo. yun. Tawagin mo yung mga guardian angels mo. Sabihin mo sa kanila, guardian angels. Diba? 3 Tulungan taon na niyo palang. naman akong paalisin ang mga demonyo sa katawan ko, ang mga multo sa isipan ko. Diba? Tanggalin nyo naman, please. Hindi ko to kaya kasi hindi mo talaga carry mag-isa. Diba? So, kailangan mo talaga ng mas malaking force. Correct. Pray over it. Oo. Kailangan mo i-nurture yung spiritual mo Yes. dito. Aspect of your life. Tama. So, ganun practical is pupunta sa mental health professional. Kung may kailangan medication na sinasabi. Baka may structure sila, may correct, program sila, may step by step program, pa. Psychokinematic, Chinalin Junjun Cheng. Kung ano man ang mga tawag, gawin. Oo, yes. Tapos strengthen yung faith. Kailangan may steps ka, Mavic. Totoo. Kasi kung hindi, naku. Mahaba na yung 3 years. Sobrang haba na nun. Nakakalurkay na yan. Kung nag-sorry naman sa'yo na yung asawa mo, di ba? nag-sorry na sa'yo yung asawa mo at At yung nakita mo mga- yung pagbabago niya. Correct. Na sobrang loyal naman talaga siya sa'yo. Ngayon, nagsisi na sa kasalanan niya. Di ba? Patawarin mo na. Deserve mo din deserve mo ng peace. Yes, tulong mo Yan. na rin sa sarili mo yun. Correct. Di ba? Don't punish yourself. Tama. Mavic ha, don't let the devils win. Yes. Okidoki. Have a feel good Wednesday mga kabisyo. Ingat po kayo. Bye-bye!